talong. Talong. Tukwa. Tukwa. Pugi na may sardinas. Tsaka siumay. Gusto yung mansi. Magkakamay na. Antay guys. Kain tayo guys. Kamay-kamay. May ba? Tukwa. Nasa dish. Tukwa sarap. Pwedeng tukwa. Dito. Sardinas na at saka tubig. Kapag mo ulit. Wala. Nakasabay tayo pa ulit sa pagkakit tayo sa kiluwetan. Madalas sa palikuan eh.
Bakit ang sige stress ka? 7 yata. Alam mo ba? Ha? May sugdabi. Magi ka? Sarap kaya. Kaya ko maulit yung busog ko kanina. May butang mo din sa tunga. Be, Hmm. butang mo din sa tunga. Hmm. Pindutaan na.